Welcome sa ating channel Jitrick TV. Ito po ang pipresyohan natin ng ganito kalaki na sliding window. May nagsisilan po yan sa loob. Ayan, yan, kita natin. Using 798 aluminum series. Nagsisilan po siya. Ang ganito kalaki po ay nasa 2.5 by 2.5 na bintana. Ang ganito kalaki po ay nasa 1.7 lang po kasama na pag-install natin. 2 panel po sliding window, 2.5 by 2.5 feet ang laki niya. Kwadrado po yan mga kalods. Yan po ang update natin sa ating tinted dark gray and analog frame na sliding window. Thank you for watching.